Higit 1,000 residente naman nakinabang sa libreng serbisyong pangkalusugan sa San Juan, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nakapagsilbi ng 1,033 residente ang libreng medical missions na isinagawa sa Barangay Cabaruana, San Felipe at Casilagan sa San Juan, La Union. Kabilang sa mga serbisyong ipinagkaloob ang dental services, x-ray, ECG, ultrasound, laboratory services, medical consultation at libreng gamot bilang bahagi ng paghahanda sa nalalapit na Lab for All Caravan. Pinangunahan ang aktibidad ng Department of Health Ilocos Region sa pakikipagtulungan ng La Union Provincial Health Office, Provincial DOH Offices at Ilocos Training and Regional Medical Center upang mas mapalapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga residente. Ayon sa mga ahensya, malinaw na ipinapakita ng mataas na bilang ng napagsilbihan ang pangangailangan ng mga residente para sa dekalidad at libreng serbisyong medikal sa kanilang lugar. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM.